Assalamualaikum at magandang araw mga mag-aral na ika-10 baitang. Kumusta na kayo? Handa na ba kayo sa Araling Panlipunan sa makabagong silid-aralan? Muli, ako si Sir Sam, ang inyong gabay sa pag-unawa ng mga suliranin at pangyayari sa lipunang ating kinalalagyan. Mga kabataang Bangsamoro, handa na ba kayo linangin ang inyong isipan? Kung handa na kayo, ihanda na ang inyong self-learning module, papel at bulpen para masimulan natin ang ating makabuluhang talakayan sa oras na ito. Sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang kasalukuyang kalagayan pangkapaligiran ng Pilipinas sa usaping may kinalaman sa pagkasira ng ating likas na yaman. Ito ay mga bagay na nakikita natin at nakukuha mula sa ating kalikasan. Ito ay hindi gawa ng tao, ngunit nilikha ng Diyos. Ano ba ang likas na yaman? Ano-ano ang pangunahing dahilan bakit ito nasisira? Ano-ano ang mga hakbang dapat nating gawin upang masolusyonan ang pagkasira ng ating likas na yaman? Meron akong ipapakita sa inyo ng mga larawan at sabihin niyo kung anong likas na yaman ng Pilipinas ito. Unang larawan. Kung ang sagot mo ay yamang lupa, magaling. Ikalawang larawan. Kung ang sagot mo ay yamang tubig, mahusay. Ikatlong larawan. Kung ang sagot mo ay yamang gubat, tama. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa buong mundo na binyayaan ng maraming likas na yaman. Tayo ay sagana sa yamang lupa, yamang tubig at yamang gubat at maging yamang mineral. Tinatayang 50% sa kabuuang kita ng Pilipinas ay kita mula sa direktang paggamit ng likas na yaman mula sa pagtatanim at pangingisda. Mahalaga din ito bilang sangkap sa paggawa ng produkto na ginagamit sa iba't ibang sektor tulad ng industriya at paglilingkod. Narito ang mga dahilan kung bakit patuloy na nasisira at nauubos ang likas na yaman ng Pilipinas. Una, mapang-abusong paggamit nito. Pangalawa, tumataas na demand ng lumalaking populasyon. Pangatlo, hindi epektibong pagpapatupad ng mga programa at batas para sa pangangalaga ng kalikasan. Pang-apat, natural na kalamidad. Ating alamin ang kalagayan ng likas na yaman ng Pilipinas sa kasalukuyang yamang gubat, yamang tubig, at yamang lupa. Narito ang mga suliraning yamang gubat. Illegal logging. Illegal na pagputos sa mga puno sa kagubatan. Ang kawalan ng disiplina sa pagpapatupad ng mga batas. Ang illegal logging sa Pilipinas ay ang nagpapalubha ng suliraning ito. Ang walang habas na pagputol ng mga puno ay nagdudulot ng iba't ibang suliranin tulad ng pagbaha at pagkasira ng tahanan ng mga ibon at hayop. Sa katunayan, noong 2008 ay mayroong 221 species ng fauna at 526 species ng flora ay naitala sa Threatened List National Economic Development Authority noong 2011. Pangalawa ay migration, paglipat ng puok tirahan. Nagsasagawa ng kaingin o slash and burn farming ang mga lumilipat sa kagubatan at kabundukan na nagiging sanhi ng pagkakalbo ng kagubatan at pagkawala ng sustansya ng lupain dito. Ikatlo, mabilis na pagtaas ng populasyon. Ang mabilis na pagtaas ng populasyon ng Pilipinas ay nangangahulugang mataas na demand sa mga pangunahing produkto, kung kaya't ang mga dating kagubatan ay ginawang plantation, subdivision, paaralan at iba pang mga infrastruktura. Pang-apat,
ay ang fuel wood harvesting, ang paggamit ng puno bilang panggatong. Isang halimbawa nito ay ang paggawa ng uling mula sa puno. Ayon sa Department of Natural Resources na lumalabas sa ulat ng National Economic Development Authority noong 2011, tinatayang mayroong 8.14 milyong kabahayan at industriya ang gumagamit ng uling at kahoy sa kanilang pagluluto at paggawa ng produkto. Ang mataas na demand sa uling at kahoy ay nagiging dahilan ng pagputol ng mga puno sa kagubatan. Isa rin sa suliranin sa yamang gubat ay ang illegal na pagmimina. Apektado ang kagubatan sa pagmimina dahil sa kadalasan dito natatagpuan ang deposito ng mga mineral tulad ng limestone, nickel, copper, at gold. Kinakailangan putulin ang mga puno upang maging maayos ang operasyon ng pagmimina. Nagdudulot din ng panganib sa kalusugan ng tao at ng iba pang nilalang sa kagubatan ang mga kemikal na ginagamit sa pagproseso ng mga nahukay na mineral. Dumako tayo sa suliranin ng yamang tubig. Ang paggamit ng illegal na paraan ng pangingisda, muro-ami, paggamit ng dinamita at cyanide fishing. Pangalawa ay ang oil spill, mga lasong kemikal na tumatagas o natatapon sa mga barko na aksidente sa dagat. Pinapatay nito ang mga isda at lahat ng may mga buhay sa ilalim ng dagat. Pollution sa tubig o pagtatapon ng basura sa lahat ng aning tubig nang dudulot ng pagkakamatay ng mga isda at pagkasira ng katubigan. Ang paggamit ng lambat na may maliliit na putas, nagiging dahilan ito para mahuli ang mga maliit na isda. Hindi napapakinabangan ang mga maliliit na isdang nahuhuli. Tayo'y pumunta sa yamang lupa at ang mga suliranin ng yamang lupa. Una, polusyon. Di maayos na pagtatapon ng basura. Nalalason ang mga lupa at mga nakatanim dito. Pangalawa ay ang soil erosion o pagguho ng lupa. Pangatlo ay ang tagtuyot na mataas na klima kung saan isa sa mga panahon na sobrang init. Namamatay ang mga pananim at natutuyot ang mga ilog at sapa. Ang likas na yaman ay pinakamahalagang yaman ng isang bansa. Maraming dahilan bakit ito nasisira, tulad ng mapag-abusong paggamit nito, tumataas na demand ng lumalaking populasyon, hindi epektibong pagpapatupad ng programa at batas para sa pangangalaga ng kalikasan at natural na kalamidad. Kung hindi natin aayusin ang paggamit sa ating likas na yaman, walang aabutan pa ang susunod na henerasyon. Binabati kita at natapos mo muli ang aralin ngayon. Sana ay may marami kang kaalaman na laman sa paksang tinalakay natin. Ngayon, tingnan naman natin ang natutunan mo sa paksang tinalakay natin. Halina't sumagot tayo. Upang masukat ang inyong natutunan sa paksang ating natalakay ngayon tungkol sa likas na yaman ng Pilipinas. Sagutin ang gawaing aking inihanda, bibigyan ko kayo ng 30 segundo para sa inyong kasagutan.
nagtatapos ang aralin sa oras na ito. Naway may natutunan tayo tungkol sa ating araling na talakay. Hanggang sa susunod na kabanata, talakayin natin ang mga contemporary issue pangkapaligiran sa bansang Pilipinas.